Iya po. Mendato ya. Bakay. Adda account. Adda itinagatang kaon nga hearing aid. Hearing aid. Nga kung natin naglako kanya. Sigurado tata mangga nga lalawagan bakay. Dorayan nga ti bagabon. Hanmo ka sa pulan tagpukawan bakay. At mo mangga. Kang kagpukpukaw at Testing nga kaabay ma. Testing nga. Hello. Mic test. Testing nga ma bakay. Testing nga ma. Agsaw ka. Tanong mga ka. Apo, nakagatang ka lang hearing aid. Agunguot ka manan. Kita ma. Doregar arasas ka pa lang. Ginalawag ti managdengeg ko kanya ma. High-tech ko naman. High-tech ka ro dati nga hearing aid. Kung na dati naglako kanyak bakay. So nga doray karasakas ti kuton ke mangegkaw bakay. Talaga Ay, na. kaya at nakagatang ka Hello? na makatungtong ka mo Hello? na sayaat. Hello. Mic test. Ang kagunguot bakay. Hello. Ay, po. Mayat ka talaga dati aga. Hearing kinakangin niya na bakay. High-tech karo nga talaga dati. Hello. Mic test. Ay na po talagang mayat siya dito. Ako na dati nagkatanga. Bakit ke duray karasakas lang tikuton ko talagang nga mangagkanaw. Ay, Ginasayaat Yeah, na makatungtong ka nga sayaat nga di pa binugkaw. sigurado. Maragsaka mo lang ni Pare Gaberto dito. Ipakita ko kanya na tano gumatang betibagi na. Hello. Talaga ganapig siya. Mangag ko pa'y dagiti uniti pipiyo ka. Teglawlaway. Naya po mayat sa agatal talaga. Ay na. Nakagatang ka lakas na Di na- mapaktit kan sa mo turn. Apo. O kung nakagatangam gay deta. Itatay lang bakay. Napano di palingkay. Di siya yan ti high-tech nga paggagatangan ti kwadjay. Hearing aid. Dati barbaro gamin ti palingkay tatay. So nga, abang kong ginatang Ay, apo, duray na ngina. Bakit talaga ginatang ka? Takuna na jay lako pati karasakas ti kuton. Mangagbaw mo gamit mo datoy ka hearing aid. Kumano nga pinanggatang mo data? Ijay garod palingki bakay. Ijay barbaraw nga paglalakwan di jay iti hearing aid. Iso tinagatanga bakay. Talaga high-tech ti tagilako da di jay. Iso nga na palag yung matag bakay. Talaga nakitak na jay karatulada gamin di jay kuna na nga high-tech hearing aid. Para ka dagiti sold out do na da. So, apanak ka gimatang bakay. Ijay palingkay. Nangud mo nga talaga di sa lutsod ko kunak mano pinanggatang mo. Ay nabakit, nakahiring aid ako tangka, nga agbog ka, tamang mangag ka bakit? Ay apaw, tamang sulutan, nakahiring aid ako bakit? Mangmangag ko, dagiti aming ibagbagang bakit? So nga, hanggang nga agbugbog ka witatan, baka magasgasan dati throat mo bakit? Kinangag mo nga ro di damdamagak kung mano ta. Ay nabakit. Ni Pari Bursyo garaw, di kadwak nga napanggimatang jay palengke. Ay na, pupakawad ng puting padawat mo nga asawa. Ay na, talaga nga nagpigsati pa nagdengag mo nagatang mo nga hearing aid. Ay naapaw, sabi niya tagungit ka, agbukaw ka magtain. Ay na, nagrigit ka mga katungtungay. Pinalagarog nga nakahiring aid ako, mangag ka. Di ka man lang ganayin. Ay, pati, huwag mo, katungtong mo, papangumalay, patawagin kini Pari Berto, dati nagatang ko nga hearing aid. Di ka man lang ganayin.